ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Alright, mga tugang, good morning sa inyo. Sa pangalan po ni Pio Fernandez, ako muna po makasama ninyo, Mardila Daing Iba. Yan, at siyempre, long time no see, long time no hear. Ang ating long partner din dito sa PhilHealth noon, si Ma'am Gigi na ron ang kasama natin. Hello Ma'am Gigi, good morning. Hello, good morning, Sir Mar. Nakikig ako. It's so nice to see you po. Tagal-tagal nga natin hindi nagkita, ano? Okay, di ba? Okay, pero talagang pinagtitiyap ng panahon, yung old friends, nagkasama pa rin. Okay. Okay, so ngayong umaga, mga kaibigan, because August, laging nagmamarka yan, August, yung pagkamatay ni Manuel Luis Quezon, na namatay sa tuberculosis, kaya minamarka natin yung August 19 bilang national TB Day, di ba? So, yan ang ating scope ng ating tatalakayan ngayon. So, pwede ho kayong mag-text ng inyong mga questions mamaya after the discussion. Kung mayroon kayong paglilinaw sa 0968 at 280 6261 sa Smart and 0935-339-7380 sa Globe or TM. And siyempre, pwede rin dito po sa chat box ng DCGB News Online Facebook page at saka sa PhilHealth Facebook page natin para po sa endo ng mga mga gusto pong linawon. Okay? Ma'am Gigi, ayon sa World Health Organization o WHO, mayroong estimated na 591,000 na kaso ng TB sa Pilipinas. And last August 19 nga, ipinagdiriwang natin yung National TB Day. Maaari bang sabihin sa amin ang higit pa tungkol dito? Yes, thank you so much para sa intro na yan, Sir Mar. Tama ka nga. Ano po, last August 19, sinelebrate natin National TB Day. At every year po yan, every August 19, inaalala natin ang National Tuberculosis Day. Yun po ay upang itaas ang awareness ng public tungkol dito. Kasi merong society and economic consequences ang TB para naman po mas paigtingin pa natin ang pagsikap hindi lang natin as Filipinos kundi pati ng mga kinauukulan para tapusin natin ang global TB pandemic. Opo, and maganda ito kasi yung gamutan pala ng tuberculosis ngayon covered na ng PhilHealth. Now, ano ba talaga itong tuberculosis? Kasi sa amin, sa mga pobre, ang tawag dito thesis. Di ba? Sa Bicol, thesis or Betamax. Di ba? At sa mga mayaman, weak lungs. Di ba? Ano nga ba itong tuberculosis, Ma'am Gigi? Oo, tama yan, Sir. Sir Mar, ang daming narinig natin na tuberculosis, pero hindi talaga natin alam kung ano to. Kahit naman ako, Sir Mar, hindi ko nga alam, nakakita ako dati nung naalala ko nung college ako, nursing student ako, may nakita ako sa health center na iwasan ang TC. Sabi ko, hala, bakit kami nagtitisis? Di ba? Yan Bakit yung mga college sa nagtitisis? Dapat pala iwasan to. Yung thesis pala ay tuberculosis. Di ba? Yan yung Marami yan yung hindi term alam, ng isa lang pala yun. yan yung term ng ng mga pobre thesis. Opo. So, ang tuberculosis po, or sabi mo nga, another term for it is thesis, although hindi ako niniwala na pobre ang isang Sir Mar de la Cruz. Mangyari, mayaman tayo sa kaibigan lang. So, ang tuberculosis, thesis, or sabi nga ni Sir Mar, weak lungs daw sa mga rich. Ito po ay sakit sa baga, sa lungs po. Ano po, na caused by a bacteria na tinatawag nating Mycobacterium tuberculosis na nakukuha po sa hangin. Ibig sabihin, airborne po ito. So, makipag-share lang kayo ng isang room
sa isang may TB na walang proper ventilation, ay pwede na po kayong mahawaan, lalo kung naubuhan pa kayo, di ba? So, ang microbio po itong Mycobacterium tuberculosis ay naiubo or naibabahing sa hangin ng isang may sakit na TB. Sa una po, ang naturalesa or natural defense system ng katawan ng tao ay lalabanan yung mikrobyo ng TB. Ano po? Pero kapag ang immune system natin ay humina, kunwari may iba tayong sakit or hindi tayo na-immunize for this, ang mikrobyong ito ay aatake po sa baga at iba pang parte ng katawan ng tao. Ayun, okay. So ano ang mga sintomas nitong TB o tuberculosis? Ano ang nararamdaman ng isang tao na may TB? Opo. So kapag kayo po ay may TB, usually malalaman mo yan kapag meron kayong matagal na pag-uubo na. Usually, di ba kasi umuubo tayo, it takes maybe 3 days to 1 week. Pero kung sumobra na po doon, parang ilang buwan na hindi pa rin nawawala ang ubo, possible po na sintomas yun ng tuberculosis. Ano po? Lalong-lalo na kung yung ubo po natin ay minsan may bahid ng dugo. So kapag umubo ka sa panyo, makikita mo may dugo yung panyo mo, possible po na sintomas yan ng tuberculosis. Although may ibang reasons din po, pero most of the time, tuberculosis po. Other symptoms po, pagbaba ng timbang, paghihina ng katawan, kawalan ng gana sa pagkain, and then yung night fevers po or lagnat at pagpapawis sa gabi. Kung kayo po ay nakakaramdam ng mga sintomas na nabanggit ko, mangyari lamang po na huwag tayong matakot na magpagamot. Lalo na meron naman palang package ang PhilHealth nito at available ito sa mga health centers natin. Ang mahalaga po na huwag po tayong mag-self-medicate. Dapat po yung tamang gamot at tamang period ng pag-inom ng gamot. Magpakonsulta po tayo sa doktor para mabigyan po tayo ng tamang gamot, pati yung schedule at kung ano pang ibang instructions para gumaling po tayo dito sa tuberculosis. Ayun, at least ito, preventable and curable yung TB. Kailangan lamang na Yes, magkonsulta talaga sa doktor. Now, ang TB ba ay nakakahawa? So, opo, ang ang TB po ay isa sa pinakamabilis na ma-transmit dahil nga po airborne siya. Ano po, ang TB ay nakakahawa at may aring maipasa mula sa isang taong may TB papunta sa isang taong walang TB. Ito ay maaring mangyari kung ang isang may TB ay umubo, bumahing, kahit po nagsalita or kumanta. Oh, 'di ba? Kung mahilig pala bumirit yung may TB, makakahawa siya. So, 'yun po. Ang tawag po dito ay airborne transmission. So, lahat naman kasi po na na tao madalas nagsasalita, 'di ba? So, possible po na talagang maipasa ito, lalong-lalo na kung yung may TB po ay hindi umiinom ng tamang gamot. Ayun, at saka kung hindi niya alam. Yan po, ay hindi na rin Mayroon alam. siya. Kaya po dapat, kapag Sir Mar na meron na kayo yung mga nabanggit ko pa lang na sintomas kanina, huwag po na matakot magpa-check up, magpagamot. Yes. Unang-una po sa lahat, sabi ko nga, may package dito ang PhilHealth. And kahit po yung pag-check up po, covered na rin yan ng PhilHealth sa mga RHUs natin through PhilHealth Consulta. Apa. Ma'am Gigi, paano ba masusugbo itong TB? Opo. So, ang pinakamabisa po na paraan para mapasugpo ang paglaganap ng TB ay yung pag-inom po ng gamot na nireseta ng doktor para masugpo ang pagkalat ng Mycobacterium tuberculosis bacteria natin. So, kung kayo po ay may TB, dapat kung ano ang ibigay na gamot at kung ano ang schedule ng pag-iinom nito, susundin natin para maiwas na po natin ang makahawa pa at masugpo ang paglaganap ng tuberculosis. Other ways po is magtakip po ng bibig kung kayo ay umuubo, hugasan po ng tama ang ating kamay, and ang mga papasok po na, for example, na ibang members ng distant relatives, distant family, pagpapasok po sa bahay natin, pero although parang ang sama naman na dudahan mo kagad, pero maganda na yung sigurado. Or for example,
example, may kasambahay po, napapasok, lalo na yung mag-aalaga sa mga bata or sa mga may sakit na mga matatanda, mas maganda po na suri muna po sila, magpa-test for TB upang maiwasan na mahawa sa sakit ng TB ang mga bata or matatandang inaalagaan. Kasi po itong mga bata at matatanda natin, sila po yung weak na ang immunity at baka hindi nakayanin ng immune system kalabanin itong bakterya ng tuberculosis. Opo. Ma'am Gigi, may tinatawag tayong TB Dots package ng PhilHealth. Maaari mo bang ipaliwanag natin kung ano po ito? Yes, so meron po tayo na tinatawag na TB Dots Benefit Package. So TB Dots, ibig sabihin po, yan ay Tuberculosis Directly Observed Treatment Short Course. Yan po. So ito po ay isang programa ng PhilHealth kung saan covered ang gamutan para sa TB ng mga bata at mga nakakatanda on an outpatient basis. So, ibig sabihin po, di ba, usually pag iniisip natin, package ng PhilHealth na confine sa hospital. Ano po? Pero hindi po, itong TB Dots package natin, outpatient basis po yan. Pupunta lamang kayo sa mga facilities natin, TB facility. Ayun, medyo nagano yung ni Ma'am Gigi, ano? Medyo haba. RHU na nag-offer at nagbibigay ng TB Dots package para yan, inumin yung mga gamot na iyon. Opo. Ma'am Gigi, magkano po ba ang ang halaga ng benepisyo para po diyan sa Hello, TB sir? Dots package? Aha. Yeah, medyo humina ang signal natin, Ma'am Gigi. Okay po. Opo. Okay. Ayan. Magkano ang halaga nitong Okay. nitong benepisyo para sa TB Dots package? O ba? Pag okay na Ayan, okay. po natin, Sir Mar, meron tayong case payment na 5,200 pesos. 5,200. Hindi po siyang 4,000 pesos yung... Okay na po ba? Yes, go ahead po, go ahead. Clear na? Okay po. So, dati po na 4,000, nag-increase po siya 5,200. Kasi ngayong taong 2024 po, ay nagkaroon tayo ng across the board 30% increase ng all benefits. So yun po, sabi ko nga, ang case rate payment natin for TB Dots is 5,200, kung saan 3,250 po ay babayaran ng PhilHealth sa TB Dots Center pagkatapos ng intensive phase, and the 1,950 naman ay i-release ng facility sa katapusan ng maintenance phase. So i-clarify ko lang po, binabayad po ito sa facility kung saan kayo nag-avail ng package. So, ibig sabihin po, dapat kung kayo ay may TB at pumunta kayo sa isang TB Dots facility, expect ninyo na hindi sila magkukulang ng gamot, na mabibigay sa inyo ng kompleto, buong buo ang serbisyo para mawala ang TB sa inyong katawan. Ano po? Kaya huwag kayong mamroblema dahil for sure kung TB Dots facility accredited ng PhilHealth, ang isang facility, mabibigay po sa inyo ng kompletong, walang kulang, ang lahat ng gamot na kinakailangan ninyo. Kasi marami po ito, Sir Pio, ilang araw din to na gamot, araw-araw, ilang gamot ang iinumin mo. So, hindi po yun mura, no? And to think na pagpunta mo, makukuha mo yan ng libre at PhilHealth na po ang magbabayad sa facility sa mga ininom at binigay sa inyong mga gamot. Ayun, paano po ba makakapag-avail ng benepisyo para sa TB Dots? Yes, ang mga miyembro po na may kumpirmadong kaso ng TB ay kailangan lang pong pumunta sa pinakamalapit na PhilHealth Accredited TB Dots Center sa kanilang lugar. Meron po tayong 357 accredited TB Dots package providers sa buong bansa. Marami din po tayo ng mga TB Dots accredited facilities dito sa Bicol Region. Ang kompletong lista po nito ay mahanap sa aming website www.philhealth.gov.ph, or kung specific na may tanong kayo specifically kung saan na municipality kayo nakatira, pwede po kayong mag-message sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol po, para magtanong. I-message lang po kami sa Facebook at i-send po namin sa inyo ang pinakamalapit na TB Dots package provider sa inyong municipality. Opo. Okay. Anong mga serbisyo pong kasama diyan sa TB Dots package?
Opo. So, ang mga serbisyo po nakasama sa TV Dot Package, kasama po dyan unang-una yung consultation, di ba? Kasi in the first place, Sir Mar, hindi naman automatic kapag umubo ka, alam mo na kaagad na ikaw ay may TB. So, magpapakonsult ka sa doktor, sabihin mo kay Doc, Doc, parang ilang buwan na yung ubo ko. Doc, parang na ano po ako, Doc, nanghihina ang katawan ko. Doc, parang yung ubo ko may konting dugo. So magpapakonsult tayo. Pagpakonsult natin, sabi ni Doc, mukhang ano yan, TB yan. Para sigurado, magpa-diagnostic exam ka, magpa-chest x-ray ka, magpa-sputum exam ka. So aside from consultation, covered po ng TB Dots Package ang diagnostic exam para ma-confirm natin na kayo nga po ay may TB. So aside from the consultation at diagnostic exam, covered po ng TB Dots Package ang pagbibigay kaalaman at payo tungkol sa kalusugan, yung mga health teachings natin, Sir Marno. Kasi nga, sabi ko nga, nakakahawa itong TB Dots, kaya dapat alam natin yung mga kailangan natin gawin para masugpo ito at wag na natin pang mahawaan ng ating mga kapamilya at kaibigan. Ano po? So aside from health teachings, siyempre, ang cover dito ay yung mga gamot. Dalawa po ang phase ng TB Dots, para makumpleto natin at sure na magamot ang tuberculosis sa ating katawan. Kaya lahat po ng gamot for both phases po ay covered po ng PhilHealth through the TB Dots package. Again, covered ng PhilHealth, konsultasyon, diagnostic exam to confirm, pagbigay ng health teachings at mga gamot. Opo. Okay, Ma'am Gigi, maalala ko nga pala, sino po ang maaring mag-avail ng benepisyong ito? Opo. So, ang mga pwede pong mag-avail ng mga benepisyo nito ay lahat ng mga PhilHealth members at ang kanilang mga dependents na may sakit na tuberculosis at nangangailangan ng mga first-line drugs para sa TB or pangunahing gamot. So tandaan po, hindi lang po si member na nagbabayad ng PhilHealth contribution ang makakapag-avail nito. Pati po ang kanyang mga dependents. So ibig sabihin, yung legal spouse ninyo, yung mga anak ninyo, and even your parents age 60 years old and above, na ina-register po ninyo as your qualified dependent ay pwede makapag-avail nito. Aba. So, yun po ang napaka-importanteng alam ay ipinasok ninyo yung mga dependents ninyo sa database ng PhilHealth. Ayun, wala na magsasabi Oo. ng sana all. Para makagamit ito. Wala na magsasabi ng sana all. Kasama na kami lahat dyan. Opo, kasi all talaga covered, di ba? Opo. Okay. Ma'am Gigi, ano-ano yung mga karaniwang sakit sa baga? Covered ba ito ng PhilHealth? At kung oo, magkano bang benepisyong pwedeng makuha ng ating mga miyembro? Oo. So aside from TB, i-mention ko na din to kasi Sir Mar. Opo. Aside from August 19 being National Tuberculosis Day, ang August po talaga is National Lung Health Month. Opo. Ano po? Kaya naman po, naisip namin na ipaalam din sa ating mga listeners yung mga iba't ibang sakit sa baga at kung magkano yung mga case rates nila. Lalong-lalo na po, nasabi ko kanina na ngayong taong 2024, nagkaroon po tayo ng 30% increase in packages sa lahat ng packages ng PhilHealth. Ano po? So, ano-ano pa po ba yung mga sakit sa baga na covered ng PhilHealth? Marami po sila pero bibigyan ko po kayo ng mga examples. Ito yung mga commonly claimed na mga lung diseases. Ano po? Una po, ay yung una muna na hindi covered para lang aware ang lahat. Yung karaniwang sipon po or common cold, yung sakit na usually nararamdaman natin lalo na ngayong mga tag-ulan, nadala ng virus at umaapekto sa upper lung natin, ay hindi po ito covered ng PhilHealth. Kasi usually itong mga common cold na to, ang tawag natin dyan, mga self-limiting na sakit na minsan kahit pabayaan mo, kusang nawawala na lang. So, ang common cold po or ordinaryong sipon ay hindi po natin yan covered. Pero, kung yung common cold mo ay lumevel up at naging trangkaso or influenza, yan po. Yan po ay nakakahawa na impeksyon sa respiratory system na nakakaapekto sa ilong, lalamunan, at maging sa mga baga. Ito pong influenza or trangkaso po,
kapag malala po, maaari po itong makamatay, subalit maaari ring iwasan sa pamamagitan ng pagpapabakuna. Ang case rate po natin para sa trangkaso or influenza is 8,580 pesos. Ibig sabihin, kung malalang klase ng trangkaso ang meron kayo, na-confine kayo sa hospital, 8,580 pesos po ang mababawas sa inyong total hospital bill. Another naman po na common na sakit sa baga is ang hika. Ang hika po ay nagdudulot ng pagkipot at pamamaga ng mga daanan ng hangin sa ating baga. Ito ay nagdudulot at pagkakaroon ng plema sa baga na lalong nagpapahirap sa paghinga, pag-uubo at pagkakapos ng hininga at pagkakaroon ng umaangahas na tunog na pag tayo ay humihinga. Yung parang may wheezing sound kapag tayo ay humihinga. Ano po? So, ang case rate natin dyan is 11,700 pesos. Ano po? Pag kayo ay na-confine dahil sa malalang kaso ng hika, yan po ang case rate natin dyan. Also, another case rate is chronic obstructive pulmonary disease or COPD. Ito po ay sakit sa baga na nagdudulot ng pangmatagalang problema sa paghinga at daloy ng hangin sa baga. Usually po kasi itong COPD, chronic nga po siya, lalong lumalala po habang tumatagal ang panahon. Ang case rate natin dyan kung kayo ay ma-confine is 15,600 pesos. Other naman po na mga lung diseases ay example, bronchitis. So, ang acute bronchitis natin, ang case rate natin dyan, 5,200 and chronic bronchitis is 15,860 pesos. Yan po yung pamamaga ng mga bronchial tube natin sa baga. Another naman po is emphysema. Yan po ay isang type ng COPD, namamaga din po ang baga. Ang case rate natin dyan is 14,820 at isa pang very common is yung tinatawag natin na pulmonya or pneumonia. Ang pulmonya po, ito ay sakit na dulot ng bacteria, virus, at nagdudulot ng pamamaga at sa iba't ibang bahagi ng ating baga. At nagkakaroon din po ng pamumuo ng likido or nana sa baga natin. So dahil po sa pulmonya, nakakaranas po ang isang pasyente na labis na hirap sa paghinga. Now, ang case rate natin po, depende kung anong klaseng pneumonia. Ang moderate risk pneumonia natin, ang case rate natin dyan is 9 sa moderate pneumonia. 19,500 po ang mababawas sa inyong total hospital bill. Ang 1,000 pesos, ngayon po ay umabot na ng 90,100 pesos. Ayun, So ang lumaki taas po pala yung na. case rate natin sa high-risk pneumonia. Kasi po, napag-alaman ng PhilHealth na kapag ang isang pasyente ay na-confine for high-risk pneumonia, umaabot po talaga ng matagal na panahon yung confinement. At yung dating case rate natin na 30,000 pesos ay parang hindi sapat para makover yung ating pasyente. Kaya in-increase po natin, ngayong 2024 lang po yan, in-increase natin ang case rate for high-risk pneumonia to 90,100 pesos. So yun po ang amount na ibabawas sa inyong total hospital bill kung kayo ay ma-confine dahil sa high-risk pneumonia. Ayun, so di na dapat matakot magkonsulta. Yes, tama yan, Sir meron Mar. tayo, may mag-aalaga sa atin. No? Nandiyan po yung alagang PhilHealth. Now, okay. Ma'am Gigi, mayroong mga ano dito, mayroong pumasok ding questions. Ano? And good morning kay Papa P. Pio Fernandez, nakaantabay po siya. And condolence pala, Papa P, sa pagpanaw ng iyong nanay, si Mama Unding. Condolence po mula dito sa amin. Okay? Ito, Ma'am Gigi at saka Sir Mar, saan po ba pwedeng pumunta kung mag-avail niyang DOTS package ng PhilHealth? Lahat ba ng ospital ay pwedeng maka-avail niyan? Opo. So, hindi po lahat ng hospital ay pwedeng makapag-avail dito. Meron lamang po tayo ng mga accredited TB DOTS facilities. Sandali lang, Sir Mar, para siguro clear, mas maganda kung buksan ko yung listahan dito. Pero for everyone's information, lahat po ng mga facilities natin, in case na yung mga hindi nakikinig at gusto nyo lang i-share sa mga kaibigan ninyo, lahat ng facilities natin ay nakalista sa aming website www.philhealth.gov.ph. Pero ngayon po, ito binubuksan ko
yung ating specific list ng ating mga TB Dots facility dito sa Albay para may oras din lang naman tayo. Basahin ko na para aware tayong lahat. Ano po? Ang mga TB Dots facilities natin sa Albay is Kamalig Rural Health Unit, Legazpi City Health Office, Ligao City Health Office, RHUTW, Tabaco City Health Office PPMD Unit at Zone Medical and Intervention Hospital Incorporated sa Ligao. So kung tutuusin po lahat ng districts, meron tayong TB Dots facility kung saan kayo makakapag-avail. So yun po ay magandang balita. And then may isa pa tayo na private facility, yun nga po yung Zone Medical and Intervention Hospital. Ayun, i-check na lang natin sa website ng PhilHealth at makita natin kung nasaan man po kayo ngayon. Makita nyo kung saan kayo pwedeng pumuntang pinakamalapit. Ayan. Okay. Ma'am Gigi, may mga announcement ba kayo, mga activities pa na gusto nyong ipaabot sa ating mga kababayan for today's episode? Nawala si Ma'am Gigi. Tuloy-tuloy po. Ayan. Ay, nawala po ba ako? Ayan, okay. Go ahead po, go ahead. Sige. Para sa ating mga listeners, wala naman po tayong specific ngayon for this week dahil mukhang holiday mode ang mga ating mga partners ngayon. Oo. So, pero usually naman po ang ating local health insurance offices, lalo na ang ating local health insurance Albay, ay lumilibot po sa iba't ibang mga munisipyo para magsigawa ng ating tinatawag na konsulta registration and first patient encounter. So abangan na lang po, makibalita sa inyong mga barangay, sa inyong mga munisipyo kung kailan pupunta ang ating mga health insurance offices sa inyong lugar para care benefit package para sa mga ating mga miyembro para bago pa man po kayo magkasakit ay pangangalagaan na kayo ng PhilHealth. So yun lamang po, Sir Mar and ating mga listeners, maraming salamat po sa pakikinig. Bago po ako magpaalam, gusto ko lang po ipaalala sa lahat, patuloy po ang aming pananawagan sa lahat ng PhilHealth members na siguraduhin po nating updated ang ating contribution at maging ating mga records upang tuloy-tuloy po ang paggamit natin ng ating mga benepisyo at para mas marami pa po tayong matulungan. Tandaan po, walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Mag-ingat tayo sa kumakalat na online fixers na nag-aalok ng serbisyo sa PhilHealth. Ulitin ko po, libre lang ang pagkuha ng PhilHealth ID at MDR. Kung may hihingiin man po sa inyo na bayad sa opisina ng PhilHealth, yun po ay para sa inyong PhilHealth contribution. Pero ang ID at MDR po, libre yan. Bukas ang aming regional office at ang aming mga local health insurance office as well as our PhilHealth Express offices and service desks Mondays to Fridays, 8 a.m. to 5 p.m. except for holidays. Kung kayo po ay may mga katanungan, ipadala lamang sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol. Or tumawag sa aming PhilHealth Action Center, 8441-7442. Maraming salamat po Ma'am Gigi sa pagsagot sa ating mga katanungan tungkol sa PhilHealth at ang mga benepisyo na maaring ma-avail ng ating po mga miyembro. Opo, you're welcome po. Sana po samahan nyo kami sa mga susunod na episodes. Maraming salamat din po. Makakaasa kayo na ang PhilHealth ay kaagapay ninyo sa inyong pangangailangan medikal. Diyos mabalos po. Samahan niyo po ulit kami sa Alagang PhilHealth dahil sa PhilHealth, kalusugan mo sigurado. Bye-bye! Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 ng umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office Number 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.